Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! So for today's video kay pinanong kay guys duha na dahil may mga friends nga giuban as in duha na jud may kay magpabugnaw may kay init buti mo nila siya init kay sa Jinsan guys san kay so alat na let's go. Init tayo hal i-post na ako. Tugnaw na guys. Hapit na mawala ang araw. Tugnaw kayo guys. Ala, nahulog, log. Shark. La, shark. Nay ba to? Init kayo. Nagawa na may kay gitugnaw na akong sabay kandingon tayo. Diyan matatapos ang aming kalukuhan. Bisag may kalukuhan good.